Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Matapos ang matagumpay na pagkuha sa kauna-unahang pangdaigdigang titulo ni Mark Magnifico Magsayo, ay pumutok agad ang balitang didipinsahan agad niya ito. Mismong ang WBC ang nagsabing didipinsahan niya ito sa number 1 contender, ang Mexican undefeated at dating WBC Super Bantamweight Champion na si Rey Vargas. May kasalukuyang kartada itong Meksikano na 35 wins, 0 loss, 22 via knockout. 5'10" ang height, orthodox at 31 ang edad. Naging hari sa Super Bantamweight mula 2017 hanggang 2020. Hindi na siya nakalaban sa buong taon ng 2020 dahil sa injury. At noong nakaraang taon ay nagbalik siya sa ibabaw ng lona at lumalaban na siya sa featherweight division. Una niyang nakaharap si Leonardo Baez at panalo siya dito via unanimous decision. Kung si Magsayo ay 5 Meksikano na ang nilampaso at ang 3 dito via KO. Ito namang Meksikano na si Vargas ay 6 na Pinoy na ang tinalo at ang 4 pa dito ay via KO. Kung sakaling matuloy ang nasabing pagdipinsa ni Magnifico sa kanyang titulo, magandang laban din to dahil sa pareho silang walang talo. 35-0 si Vargas habang 24-0 si Magsayo. Kaso nga lang mas matangkad itong si Vargas, 5'10" ang height, 5'6" lang si Magsayo. Mahaba din ang kamay nito, 70.5 inches habang 68 lang sa ating pambato. Di nagkalayo ang knockout percentage ng dalawa, 62% kay Vargas habang 66 kay Magsayo. Alam natin, 2 beses nang nakatikim ng knockdown itong ating pambato. Una ay noong nakalaban niya, si The Hitman Chris Avalos. At pangalawa ay noong nakalaban naman niya ang Meksikanong si Julio Ceja. Pero itong si Rey Vargas, bagamat wala ding talo, ay 3 beses na palang nalasap ang pagbagsak at ang pinakaunang boxer na nagpabagsak sa kanya base sa boxrec.com ay isang Pinoy na si Sylvester Berador Lopez na tubong sa Zamboanga. Pero natalo pa rin siya ni Vargas dahil sa injury. Pangalawa ay noong nakalaban niya si Manuel Gonzalez Garcia na taga Dominican Republic. Pangatlo, noong nakalaban naman niya ang Venezuelan fighter na si Franklin Manzanilla. There you go. Parehong may malakas na kamao itong si Magsayo at si Vargas. Parehong undefeated pero pareho ding nakatikim ng pagbagsak. Kaninong record kaya ang mamantsahan kung sakaling matuloy man ang nasabing laban? Makakarisba kaya si Vargas para sa 5 Meksikano na tinalo ni Magsayo? O magiging pang-6 lang siya sa listahan? At ang kaniyang malinis na kartada ay dito na madudungisan. Introducing Mark Magnifico Magsayo, champion of the world, Rey Vargas. Sapagkat ito dito, 4 na rounds po ito. Maganda ang countdown. Cracking right hand from Magsayo. He hit him with the left power. Oh, what an impressive debut for... Maatras na si Sandal. There's the cracking right to the body. Left. Raising the head. Left hook. Maganda. Maganda. Magnifico Magsayo. Creador Samuel Saldívar García, campeón mundial. De espaldas a la soga. Extraordinario. Desde extraordinario. Filipo tiene todas las armas. Jugadores de Rey Vargas está en su momento. Y cuidado porque aquí se puede terminar. Derecha izquierda. Vemos a Giovanni el Rey Vargas. That was lovely. 4 punches on the spin. Now gets him in the corner and he goes down this time.
And that could be all she wrote. I think it might have been a body shot that was a telling blow. KO number 14 for Mark Magsayo. 19-0. And the man from the Philippines. Before settling for it. Nataglay ni Mark Magnifico Magsayo. Bagsak na naman. Itong si Isa ng Pepeche. Abangan natin ang kaliwa. Ayun sa pool. Sa panga. Itong si Isa. Mark Magsayo, undefeated, perfect record so far, 16-0. Oy! Down! Good shot. One, two, Yes! more. First one! Magsayo is invincible. Con tanta potencia que no es ya un jab, es un golpe recto con mucha potencia de parte de Rey Vargas, con muy buena técnica, una gran movilidad y ahí está el derechazo perfecto. Ahí justo reconocimiento a Ricardo López. Muy bien, responde perfecto Florentino López. Responde el venezolano, van hacia atrás, rompen el ¡Ay, qué buen gancho! ganchazo de mano izquierda que usted notó perfecto. Doble golpe largo y a la lona de nueva cuenta. Se acabó la pelea. Sabi ko nga eh, mukhang asin na si Sukase. Oh, nagpapare pa rin. A little low, konting warning from the referee. Oh, overhand right. A chopping overhand right. He went through the ring. He went through the rope. It's over. And look at the cracking left to the body by Magsayo. Magsayo looking for the finishing touch. There's a chopping overhand right. Oh, man. And look at that. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.